fart na to or igit again. Nalibaho. Nalibang na sa... Ay! I love your timing always. Today is August 31 and this is the reality. This is no makeup or no anything. And no sleep. And this is day 2 na naabot mi sa amo. Hey guys, so katong last clip kay I think that was 32 an hour ago, pero karon po siya finally na relax. Mao pa ni ang stage nga wala ko kibaw kung sa meaning sa yung mga silak. It could be nalibang, gassy yung feeling, it could be gutom siya or what. I'm so sleepy. Wala ko kaligaw kahapon cause nag-arrange ko sa kwarto. Pag-abot na mo, dari, grabe kakatag. Huwag niya siya magkadibaw. So, karon mo na ni siya. Gipabutang sa ni mama diha kasi masangyad sa kubuhok. Every time mag-change ko sa diapers ni baby. Pasod na ko ang sofa nga gamay because as you can see, walay bed. The break. Kanang chair. I like the chair because as we all know, akong tahit sa akong down there because sakit niya. Ubang chair, masking ka ni siya kay masakit siya maglingkod if like grabe og force. And then kana siya since ratan man siya niya mura siya mo kana gani as you can see mura siya ni bawg. Kalma siya sa akong taller. Ganahan ta ako mag-pump kay ganahan ko magtan-aw nga dagag na tutoy si baby cake. So ara ang pump later na lang ta mag-pump matulog sa gyud ko. So it's currently 7:53 a.m. Wow, lami ginapay Yeah, because my mom and my gami wicked. Yeah. Gutom ay. Tagaan man noong kupit sa pangligo. Murong mo magtagay. Mana ang tagay session dire. Hey guys, update 12:17 na and then nag-pump ko ron because grabe ka sore, grabe ka gahi akong yotoch both. Gahuwat gihapon ko sa haka nga akong gi-order, grabe siya ka-delay. Dapat 27 na siya delay but 13 na, ano na. Kaya galik ang pikas. Naligo na sad si baby cake. Nagpatabang ko sa kong ate. I mean, siyay na ko then ako rin nagkuhan sa tubig. Tulog gihapon siya, but pukawan ako siya tataod, pump sa ako patiyot. Kay murag dinamada. Also, na ako gipalit nga for stretch marks. Ang ako ni nakit-an kang isa may bibayet. Kani nga pump kay sa kong ate ni. Yeah, ako lang siya gipalitan og accessories. Damn! Amazing. Also, nang hupong ko, di mada tight kaya akong bagtak niya. Panikitan ang fresh ka pa dyan. Baby, pukawan ako siya later if nakakuha akong mga gamay-gamay lang. Kaya pwede ni sayang akong milk. So, naabot na akong haka. Duway kayo siya naabot. Wala lagi. Try na yun ako dito. Pero, ingon si ate nga, pwede daw siya ma-use for like scrub or yung sa panangang work skincare. Lumalaban. Okay. Feed. Ay. Wakey, wakey. Milk. Dagan kay Pero di ka maglibang-libang ani. Hey guys, it's September 2. Merry Christmas, Philippines. Anyway, wala ko nakatiwas og vlog because wala, I cannot multitask. I can't vlog and, you know, take care of the baby. Padung na alas juice and then bago lang ninako siya gipatulog si baby cake. Milk drunk na siya ron char. Milk drunk. Siya
prank. Malagi hapong pitulog, labad kaya akong ulog, but laban na lang. And also, gahapon, first time na ako gipaliguan si baby cake nga ako lang. Wala ako gi-vlog because first, wala ako kibawat sa akong gibuhat, and then second, dili ma-picture akong naong. Basta very haggard. Alimuot, as in, alimuot kaayo. Like, every time nga limpyuhan ako ilisan ako iyang diapers, or kanang magkuhan ko diri, dagko kay kung singot. Update lang, I think, almost 1 week. Mani akong, wait, let me show you. Mani akong lawas. Char. It feels weird. Like, akong belly button kay more usahay, more siya musulod, and then more siya weird or awkward than on kay I'm for pila ka mas na alad ko nga gana. But mauna siya. Pasensya na sa mga milk. I don't know kung unsa akong last normal tummy. Funny kayo kay every time mo katawa ko kay more siya bubounce. Pero mas funny tong after ko anak ko panganak cause like mo bounce yun siya like or parang mag need lang tong mag-wear ani para still look at that. This is the reality. So muna akong ibutaw sa akong stretch mark. Dapat pagbuntis na ako, nagbutang na ako ani, but karon ako ni mind. I think 2 days na ako nagbutang ani, but dapat 3 times a day. Twice siya ako maka-remember. So karon magbutang ta. First na ako ni Ron. Pero feel na ako umurag ni ko anong uban. Wait, like I'm not kidding. I'm not jima-jimaing, but oh my gosh. Karon ako murag ni white ang uban. But pagligo na ako kay nagbutang ko atong sunflower oil o katong abone or ibon. Paano siya basta some scrub nga whitening. So I don't know if mao sad or sila duha ang nagwork. So, sa pila ka days na namo diri sa amo, I think medyo nakuha na ako ang asa ko mo plastar. But yeah, diri ako sa crib, mag-ilis yung diaper, mag-change sa clothes. If nag-wonder mo, asa ko matog? Well, here. This gamay nga sofa. Diri ko matog, yes. Sacrifice. I will sacrifice the comfort. Charot. Anad na ko magtiko ko. Gipasulod lang na ko ang gamay na mo nga sofa, as in di jud ko masigo. Like ang akong position siguro kay dire akong head, dire ang pillow. As you can see, imbes nga kang for baby cake ni ako ano lang na cause wala, I need more electric fan. And since nanghupong akong TL, I need na mag-up akong legs. So here, kana siya bedsheet gud ni. Ako na lang siya gigamit kay medyo basid up not sure. And then yeah, next week mobalik na ko work. Yes, naka maternity leave ko karon for 1 week and paid maternity leave na siya. And anyway, mana siya dere sa side kay more siya mahog nga bedside table. Na nag-comment about sa giggle wipes na akong ginagamit to wipe baby cakes butt kay cotton niya kana siya kay pang wipe na lang ni siya sa mga sa ako or kanang mga naiman sa mansa anya dire just same kani kay nagpapalit ko ni Alfonso cause plan ko nga nagpump ko niya gusto ko i-try nga kana mag-store. And then, diri akong stretch marks at katong pump ni ating diapers ni baby. Ayan. So far, ang gamit na gamit kaayo kay EQ. Cause, karon 4 to 5 times siya mag-poop. Need na ko mag-refill. Napa dito. But, it's all good in the hood. Muna ang towel ni baby cake. Kanya, ako lang na siya ginasay diha if basa pa. And then, if uga-uga na siya, ako siya ibutang dire para isahang kuha na lang. After sa akong birthday, nagplano ako ato mag-film of what's in my hospital bag. Mo lagi ni kaning mother's instinct nga ka-feel jud ko nga same week kay mga anak ko. I was right. And no, dili siya tungod sa scene. Naka-feel lang jud ko because of course
nagbantay-bantay ko, nagsikog ko sa mga signs of labor. Mao na siya. Actually, sa mother's book na dito sa loyo, ang mga like essentials yun niya mo kailangan. So far, sakto rasad kung unsa ilang ibutang dito, maorasad yun ang akong needed. Anyway, napako nabilin nga diapers nga gidala. So far, si baby kanang hiyang ra siya aning EQ dry. Okay rasad siya sa Mami Poco. Ito ko ang taog nagpa-reserva. Update, nakapalit na ko og Drapoline. I can say na effective because na ay more bite si baby cake. Then ako gibot na nga siya ani. The next day kay wala na siya. Like wala na yung redness or burot. Kanisad, ganahan ko ani. Makalma siya. Mubay ko more ani. Yeah, I think nakatunga na ko. Kani siya. Okay raman sad. Karon nga newborn siya. Cause, I don't know, easy sad. But, you know, di siya pwede pang dinaghanay nga sipon lang. Yun lang. And yes, sa Cetaphil, obserbahan pa na ako. But, humot kayo siya. I would like to say thank you at the April and at the Angel for baby cake stroller. Thank you so much. Ila kong gi-surprise. Actually, Tagalog. Dapat Tagalog. They surprised me nung birthday ko. The day after nako mga anak, naabot ang stroller. Thank you so much, Ate Angel, Ate April. Dili na ko mapakita, ba't paano siya ang style. Yee, thank you so much again. You don't share you? Okay, sit here. What? Yeah, that's what I told you. Say hi. Hi. Flying kiss. Hey guys, time check. It is now 11 p.m. and mona ni ang vibe karon sa room. I'm just using the lamp. So sleepy. I think 2 hours ra akong nap. Then putol-putol pag yun. Pag morning kay hapit ko, I don't know, pero hapit ko maurong. Tukta na siya kay ko like di mada. And then tomorrow kay early pa mi para sa first check-up ni baby. So oil, hulo! What happened? Hello ka na di. Oh no, what happened to that baby? Hello. We're gonna cut your hair na lang. Uy. No! Dili day. Apukol ka naman na. Sige, miss. Kiss baby, pash up. SM call to deliver na po ko kaniha. SM baka naman. Baka lang naman. Nag-add na ko og tulok ka swaddle kay I really like it. I feel like konti siya versatile and gamit kay siya as in. Nag-add sa ko og lampin, 6 pieces, bird's eye. Gamit sa kayo siya. Then nag-add sa ko. Actually, ang first na kong gipalit, same rasad, ingani, frog suit. Ganahan ko ani, especially if sa pikas may matulog nga naka-aircon. Nag-add sa ko cause grabe ka convenient. Then nag-add sa ko og just white mittens. And I also bought Hagen storage bottle. Usa lang, store na ko siya i-try. Last thing I bought is foldable table. Nipalit ko cause ganahon na ko asa ko mo work inig next week. Dire ra gyud ang akong space. Kani dili na ko siya i-display like the whole time. Like if dili ko mag-work, kaya ako siya i-fold, itago diha sa loyo. Sama na siya. Baby is sleeping na. I just changed his diapers and then nag-milk. Good morning, guys. Sorry, haggard and oily. It's currently 6:24 a.m. Finally, naay init, naay adlaw for the past 2 days.
6 to 7 kay mag-uwan. So, 2 days siya wala na painitan. And then, after an hour, siguro 7:20 kapin, 7:30 kay ligo na ako siya. Maligo na lang sa ako. Kita kong didi. Actually, nag-comment sa akong TikTok na like, swerte ko na po. No. Nag-leak naman akong kono. Kaya kita ka na, basa kayo. Aray. Nipilit. Dan bubble. Yay! Ayun yung mag-suck. Hey guys, it's currently 6:55 PM and I don't know kung nasa akong last vlog but kaniharami naabot actually mga around 2 PM, 3 PM. Pag-abot na ako, I only had like an hour or what siguro kaabot of an hour nga nap. Anyway, I don't know if gusto na ko i-share ang updates or like katong sa pedia check-up. It's ironic na cared ko mo-judge sa ubang mothers because I mean before ko na juntis, medyo na ako nabantayan nga kanya hire sila judge sa each other. Kani siya more 5 minutes pa man siguro. And di ba siya daghan yung ka-exode. But karang adlaw, I think naka-tulo or 4 na ko. Or I think ikalima na rin ako. Baby Cake is still sleeping. Karang gusto ko mag-edit because balik na ko work on Monday.